Hi guys! Welcome to my channel. And today, real talk muna tayo para naman maging very close tayong lahat. And for today's video, let's talk about bananas. Yes, banana, saging. And be very honest with me. How do you like your saging? Do you like it fried or do you like it mashed? Tunay na saging ang pinag-uusapan natin ha. Yung saging na pwedeng gawing turon, pwedeng banana cue, pwedeng nilupak, o pwede namang gawing banana smoothie. At bukod sa saging, ano pa hilig nyo? Mahilig pa kayo sa Monay? O, diba? Kung mahilig ka sa saging at mahilig ka sa Monay, aba, today ay ipapakita ko sa inyo ang bananay. Ano ba yung bananay na yan? Eh di walang iba kundi banana na Monay. Para sa ating masaging na tinapay, maghanda po tayo ng 2 saging, ligisin, dagdagan ng 2 kutsarang asukal, pwedeng puti, pwedeng brown, 1 itlog, Siyempre, isa pang pampasarap ay ang butter. Kailangan natin ng melted butter o di kaya naman ay room temperature, mga 2 kutsara. Ihalo sa ating itlog, asukal at saging. At para sa ating pampatubo, dahil ito ay tinapay, gagamit tayo ng 1 kutsaritang yeast. Paghalu-haluin lamang ng mabuti ang ating wet ingredients. Pagkatapos ay idadagdag na po natin ang ating 2 tasang harina. You can use all-purpose flour. Paghalu-haluin lamang po ng mabuti ang ating mga sangkap gamit ang spatula o egg beater dahil ang tinapay po ito ay hindi mangangailangan ng sobrang pagmamasa. Sapat na po ang isang maaasahang sandok upang mapaghalo-halo ang lahat upang mamaya tayo ay magkaroon ng masarap na tinapay. Malagkit po na masa ito kaya kinakailangan po natin ng spatula at konting pagdadagdag ng harina. Bandang huli ay akin pong idinagdag ng 1 kutsarang butter o di kaya naman ay 1 kutsarang oil. Ganun po ako kautak para mabawasan naman ang lagkit at lalo pang pampasarap. Aba, hindi magdagdag tayo ng pasas. Kung nais po natin o paborito natin ng pasas ay maglagay tayo ng 1/2 cup of washed and cut raisins o kaya naman ay 1 tasa. Aba, tayo ang kakain kaya gaano man karami ay atin ang ilagay basta meron tayong sangkap sa ating kusina. Ngayon naman, gamit ang ating kamay ay ating masahin ang ating mga sangkap upang matiyak na ang lahat ng mga harina ay naihalo na at wala nang dry na ingredients pa. Okay? So, ganyan lang kasimple. Ating tandaan na ang bananay na ito ay malagkit na masa, pero wag na po tayong magdagdag pa ng sobrang harina, magbudbud na lamang po ng konti, pagkatapos ay takpan, itabi upang tumubo sa loob ng 1 oras. And then, after an hour, of course, tumubo na ang ating bananay, ihanda na ang ating malinis na mesa, buburan ng manipis na sprinkle of flour ang ating work surface. At yan, sisimulan na po natin masahin, ihugis ang ating mga bananay. Watch it guys! Bilog-bilogin muna saglit ang mga hinati-hati o divided nating dough.
mahulog ang ating mga pira-piraso na ngayon dough. Stretch mo at side upang sa ngayon ay i-shape na po talaga natin ang ating banana bread sa shape na ating nais. Panoorin po. Yan! Ngayong tapos na nating ihugis ang ating mga bananay, aba, iayos naman natin sa ating tray because even these breads ay kailangan po nila ng social distancing. Because later, tutubo o lalaki pa rin po ang mga monay na ito. As always, bago natin iluto ang ating mga tinapay, dapat ay preheated oven na po. Anong ibig sabihin nun? Naihanda na, naiinit na po natin ang ating oven bago natin isalang ang mga monay na ito. So, I preheated my oven at 180 degrees, 15 minutes bago sila tumubo sa last hour. Okay? Now, look at my babies after 15 minutes of baking. O, diba? Mabango yan! This I present to you, ladies and gentlemen, BANA-NAY, ang banana monay. And how are we going to enjoy this banana or banana monay? Well, you can
have na, o kaya naman ay Philadelphia cream cheese, o kaya naman just leave it as plain as it is. Kasi kahit ganyan lang yan, kahit walang palaman, masarap na po ang banana monay, nakakabusog, dahil siya ay meron ng saging na ating dinuro-duro at pasas na manalis-manis. Give this bread a try kung kayo ay samana sa mga malalambot na tinapay na kahit marami ang inyong kainin ay hindi kayo mabusog-busog. I tell you, kahit dalang pa lang eh. Solve ang inyong gutom sa almusal or snacks. And if you want this soft and fluffy, of course, you can lessen the flour na ating gagamitin sa ating ingredients. Kasi as you can see, I added more flour kasi nga ang ating pong dough ay napaka-sticky. Anyways, this is your Lola Ma-cel encouraging all of you na maging malikhain pagdating sa pagkain. Lalo po ang ating mga bulate ay magutumin. This is another way of creating a very yummy comfort food. Banana maruya o di kaya naman mag-invento ng patatas pizza o kaya naman ay ubas pizza. Yan ang mga susunod na ipapakita ng lola nyo kung inyong nais. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsuporta sa video na ito.